sabihin mali yung ano ko? Oo. Naputol ka ng rayos. Ayan guys. Dalawang rayos naputol kay John. Naan palitan. Yung bike doon. Hi guys! Welcome to Julz TV Vlogs. Maraming salamat sa lahat ng nanood ng aming first vlog. And thank you rin sa lahat ng nag-subscribe sa ating YouTube channel. Kaninang umaga, nagpaayos kami ng bike ni Joan, yung rayos niya. Dahil bukas, meron na naman kaming panibagong bike ride. Pupunta kami sa Maligaya Falls sa barangay Submakin. First time namin ni Joan to, kaya sobrang excited kami. Hopefully ma-enjoy nyo tong vlog na to. Dahil tapos na agad, bilis lang pala. Sobrang easy na lang sa akin na ikabit yun. Punta lang ako pag ako nagkakabit ng hirap ako. The next day. Hi guys! So dito na kami kina Jeff. Naantay namin siya. Una kami sa kanya ngayon. Usapan pala 5:30 naman ngayon sa Labo. So papunta kami ngayon sa Maligaya Falls. Maligaya Falls sa Submakin. Barangay Submakin, Labo. So kung yung last week, sa last ride natin is umabot kami ng 67 kilometers in total. Ngayon, so ngayon guys, ang estimate natin ngayon is nasa 51, one way pa lang siya. 50 plus siya. So most likely lalagpas tayo sa 100 kilometers. So tingnan natin kung kaya ko. Ito yung pinakamahabang ride ko kung sakali, kung matatapos ko siya. O kung sasakay ako ng jeep pabalik. Let's see kung sasakay ng jeep si John pabalik. Okay guys, yun lang muna. Antayin lang namin si Jess. Okay guys, time check. 6:19. So kadarating lang namin dito sa meet up place namin and himala. Usapan daw 5:30. 5:30 pero wala pa sila. Wala, bago namin kasama si Darwin. Yan. Agay ka naman, Darwin. Oh. Ito na yung ahon. Yung pahinga sa amin last time. Sa wakas natapos din yung ahon. Lusong ulit. Lusong naman sa wakas. Grabe, parang inubos na agad ako. Yan mga katali yung kami ngayon. Yan yung ahon ulit guys. Nalusong lang tayo ng konti, ahon na ulit. Maganda dito sa Labo, no? Ahon lusong siya, no? Dahil paano ma-practice yung binti mo. Oo. Kumataw na yung mga kasama namin. Dalawa na lang dyan sa nasa harapan namin yung kasama talaga namin. The rest nasa una-unahan na sila. Umataw na sila guys. Nakakargaan din natin ng konti. Morning po. So time check 6:42 na ng umaga. 6:42 AM na barangay Talavatid na kami. Ang tagal nila eh. Hindi kami na late.
sila nagantay guys. Hintay kami ng konti. Take 5 din kami. Ay. Ano yun? Sobrang bigat na yung sa akin. Ilang kanin na to? Ilang kanin na yung dala ko? Yan guys. So lipat-lipat na lang gamit. Kawawa naman si Kuya Saldi, nasa kanya lahat. Lagyan mo sa akin yung magaan. Ay. Ayun na ba sa akin? Take 5 tayo. Magaan lang uli. Nag-iit? Ay, ayos, nag-gaan ang kunti. Ano na tayo ni Kuya Saldi, dapat ko na din natin kinuha. Okay, let's go guys. Banat ulit. Pumarga na sila, bisa natin. Okay guys, dito na nga kami. Time check guys, 7:17 na. So nagkamali kami ng pining kahapon. Sila? Sa ni-research namin, Nakabahala ako eh. sa ni-research namin 51 kilometers ang layo niya. Mali pala yun. Pero ano lang pala, wala pang 30 to, no? Wala pang 30. 24 na eh. So 24 kilometers na yung ano namin. So time check 7:18. So yan pa Ana. Dito kami bababa na lang kami dito. Diyan sa daan na yan. Sabi kong bagong silang. Sabi nit niya. Yan, tapos na kami. Hindi pagsabi kong bagong silang. Ang lahi ko mo sabi. 24 lang. Kaya nga. Maligaya. So inantay lang namin guys yung tatlo namin kasama ng mga mamaw. Lumagpas sila. Sobrang bilis kasi nila eh. Tanong pa talaga oh. Nanigurado din. Sabi sa inyo ko. Yan guys, so pasok na kami guys. Ayan. Sila kami sa loob. Una ka dyan, una ka. Una ka? Oh. Una ka. Si John, inakay niya yung bike niya kasi nailang siya, sobrang lalim daw. Nakay na ako kasi hindi ko alam. Hindi ko naman tayo kung ano Okay, tara, naiwan na tayo. Doon na. Iwanan na kami guys. Saan na kayo sila? Tara, bante lang tayo. Diyan lang yun.
Kaya mo nga kasi yan, padyakan. Mag-1 ako. 1 ba? Hindi, 3. Ay, 1 tapos ano? 1, 3. Taka yun, bigla tayong nawala sa likodan. Kaya mo yan. Oh, diba? Oh, diba? Oh. Oh, diba? Kaya mo naman palang ahunin eh. Di mo kaya magakay. Gulat ako yung akala ko kita ko sa dito. Oo. Ha? Naka-video ako. Guys, oh, spinner lods. Ah. Oo. Grabe, layo na siguro ng mga kasama natin. Ayun guys, sapasok na kami. So mga 3 kilometers nga ito mula dun sa highway kanina. So mag-i-stop tayo sa barangay para mag-register. So naiwan kami ng mga kasama namin. Medyo nalula si Joanne dun sa sobrang steep na drop. Kaya inakay niya. Gabay ko ba o akay? Inakay ko na lang baka para sigurado. Baka daw makarating sa kasi literal pero lang ano sa steep talaga. Morning po. Wala yan, dun lang kasi nasa ilalim ka kanina. Oh, kayang-kaya mo. Oh. Ano? Kaya mo. Kaya mo yan. Oh, di ba? Easy. Wala ka pa nga sa pinakamalaking cogs mo eh. Yan. The technique. Oh, padyak ako. Ha? Unli Ahon ito hanggang barangay. My God. Pagod. Malayo pa. Pahinga. Pahinga ako. Pahinga muna. Saan na sila? Anong ginawa nila? Ba't sila naka... Doon na yung mahintay sa barangay hall. Doon na yung mahintay. Nakadaan ako nun dito, wala. Hindi. Malapit na kami sa barangay hall, guys. Pero sobrang paahon siya literal. Nakikita niyo ba yung naka-green na naka-bike? Yan si Chris ko. So sabi ko, pakain ko na lang yung bike ko. Nagkakain na ako. Hindi ko alam kung kaya ko kasi sobrang literal na steep yan. Hindi lang halata. Kaya para sigurado, mag-aakay na lang ako. Shit, ang haba. Mahaba pa daw yung aakayin ko. Kasi nakalagay 3 kilometers eh. 3 kilometers galing sa highway. Yung barangay hall. Shit, mukhang mag-aakay ako ng 3 kilometro.
Tapos yung mga kasama namin, nandun na sila ata. Hindi ko alam paano nila ginawa. Pero kasi sobrang babata pa nila. Mga early 20s lang, ganun. So yung mga taga dito, sobrang sanay na sila sa kalsada. Tingnan mo to. Wala lang sa kanila. Tapos ako, ito, nag-aakay na ako. Ayun na si Julie, inaantay ko. Parang ito yung grotto na inakit namin ni Sir Jess. Paano nila inakit ito? Ang bilis pa nila. Okay. Okay, mode na ako. Tingnan mo yung pawis ko. Tingnan mo yung pawis ko. Take 5 ulit. Grabe yung pawis ni John, guys. Look. Veterinaryo kaya yun. Veterinaryo na yun si Kedo. Ubos ang bilbil. Tagtagan pa ba? Subukan natin ulit, guys. Kumadyak. Subukan natin ahonin yan. Tamang spin na lang tayo. Sobrang tarik. A few moments later. Sige kuya, pahinga ka lang dyan. Hindi ko na kaya. Kay si Lods. Lodi niya pagod na. Akay din siya. Tatlo na kami nag-aakay. Ganito yung turayo, Julian. Okay ka talaga. Oo. Kuya Sardi, sabi mo isang siko na lang. Ayan na ba? Nagpas ako. Dito lang ba? Ba't sila lumagpas? Ayan na sila, oh.